Kay sumayng gabi sa tanan nato na followers Luzon, Visayas and Mindanao. So karon mo na po niyang ato ang Swartres Dikit Angle Guide for 3D Lotto National and All STL Swart 3 mga kaibigan. Okay? So sa baguhan pa din sa ang channel please subscribe mo sa ating channel and i-hit yung notification bell kay wala na dali naghatag og hearing combinations kung naghatag sa dali og mga guides, tutorial guides mga kaibigan kung saan pagkuha sa 3D lutuan STL labi na sa iyang mga pairing number mga kaibigan. Okay? So karon kung yung nakita month of October ni siya, gamay lang ni siya og liga sa tuang month of September. Okay? So nantay gikuha ani na numero og nastay gipuno mga kaibigan based sa whole month sa September So nantay nabuo na angle guide mga kaibigan. Okay? So sa mga nangutana sa ni paggamit same procedure lang gihapon kung paano to gamitin gamit yung mga application I mean yung binigay ko sa inyo na guides tips mga kaibigan so ni siya paggamit kano sa ka pwede mo sulod diri na anggalan mga kaibigan so mura gyapon wala na sa mga tong process, wala na sa mga tong pamaagi unsaon ni paggamit ning maong guides, dikit guides mga kaibigan. Okay? So karon adto ta sa mga baguhay lang nakasilip sa ato ang video or nakalantaw sa ato ang channel tutorial mga kaibigan. Okay? So una tong buhaton ni mga kaibigan for example ang ato nga previous result is 267 and by the way ang resulta dahil ganina ng alas 2 is 146 gisundan sa alas 5 na 388 ata mga kaibigan kung wala ko masayop and 267 sa 9 PM ganina. Okay? For example lang gamit ang ato ang October Dikit Angle Guide 267 ang ato ang gamiton mga kaibigan kay mo man yang previous resulta so ato ta magbase sa previous resulta 267 mga kaibigan so atong pangitaon si 2, 6 and 7. Okay, so panalitan pag nakita na ta 2, 6, 7 2, 6 and 7 darita dapita mo kuha og angle or possible combinations mga kaibigan. Ang atong buhaton ni para di ka maglibog mga kaibigan mubuhat daan o yahang pairing number. Okay? So pairing number ma-apply na ni nato diri ang atuang pairing number para dili ka bisang asa lang magkuha Kung nakay dako ng budget pwede ra jud kay bisang asa ka nga makuha mga kaibigan pero dapat dikit lang sa kining 2, 6 and 7 mga kaibigan di ka pwede mo laktaw nga to mga kaibigan. Okay? So para sa mga wala kay budget and nasa assurance nagyapon tay pamagi unsaon pagkuha ning maong combinations so atong buhatan natong pairing guide C267 so kalit lang nasa tay kuhaon na pentel pen. Okay, so ma-apply na po diri ang ato ang gitawag na TBT guide so atong TBT guide ma-apply magamit ani mga kaibigan. So again same lang gyapon ang procedure mga kaibigan. So TBT guide ako lang diretsoon akong gamiton is ang pizza ugma mga kaibigan which is 8. So 2, 6, 7 ako ibutang din sa kilid 2, 6, 7 ako nang gitulo kay nagduwa ta sa 3 digit mga kaibigan which is 3D Lotto 1 STL. Okay, so 8 ako ibutang si 8 888 tulo ka 8 mga kaibigan. Okay, so na kay gitawag na pairing 286878 mga kaibigan. Ingana lang ka simple ang ato ang TBT guide pizza
ining ugma which is kining 8 og pizza kinabukasan mo ng titi. Okay, sa mga nalibog pali lang ko og view sa to ang mga preview tutorial para makuha niyo sa ning pasabot kining activity guide mga kaibigan, no. So again, pizza karon and pizza sa kinang ugma mga kaibigan, no. Pizza ining ugma mga kaibigan. Okay, so natay pairing na kuha na 286878. So again, so data diri sa tuwang monthly angle guide 28. So diri na mosulod ang atuang elimination. So 28, okay, ara to sa 267, no. So 28 natay 28 dara mga kaibigan. So 280 no mga kaibigan, no. 287. Okay, so sa kana na pairing number mga kaibigan na kay duha na makuha, di ba? So yun na ka simple paggamit to angle guide mga kaibigan, and actually napasa ni sa ilain which is katong every draw angle guide pili sa punto adto magkuha pairing guide usa ta mosulod diri sa tuwang monthly angle guide or dikit angle guide for month of October mga kaibigan. Okay, so una na lang gyapon mga kaibigan, no. Same procedure sa 6878, no. So again, wala na usab sa atuang angle guide ha, usaon paggamit unsaon pagkuha sa possible pairing number. Basta i-apply lang ninyo ang kiniatuang activity guide, no. Dapat kung mosul mo diri dapat na mo'y pairing number, no, for assurance, no. Kung ikaw na kay budget, so pwede kay mong mukuhag mga combinations or na kay guide ni muha, so pwede ka nimong masihan, no. So kung na kay budget 267, no, pwede ka muntayan ni 208, depende mo ka na makay budget mga kaibigan. So I'm telling lang sa mga katong walay sakto sa budget and then na-assurance sa atong mga combinations. Okay, so pakikay na lang sa ato ang mga previews angle guide, tutorial guide para masabtan nyo kining mga activity guide and paggamit aning maong guides na to mga kaibigan, no. So again, please subscribe mo sa ating channel and paki-share and like na sa kini na video mga kaibigan, at least no nas tay daghan matagag idea or guide mga kaibigan. Okay, so good luck and keep safe always mga kaibigan.